Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara, at ang kaaya ay ang lira. Ipaning nyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas purihin ng Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugi ng gitara At ang kaaya-ayang lira Ipanin niyo ang trumpeta Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumay niyong lahat. At rin. Mga kapatid, sa sandaling katahimikan, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. tayo pong lahat na amin ko, ko sa mga, mga pangarihan Diyos at sa, sa inyo mga kapatid. Naluba ako ng kasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahala Birheng Maria sa lahat na ng mga anghel mga banal at sa, sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpa sa walang hanggan. Amen. po muna lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, matapos mapatay ni David si Gulayat, nagbalik na si Harong Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa salyo ng mga pandireta at alpa. Ganito ang kanilang awit. Libo-libo ang pinatay ni Saul. Ang kay David naman ay sampu-sampung libo. Nagalit si Saul at nasa sa loob niya. Kung sinasabi nilang sampu-sampung libo ang pinatay ni David, at ako'y libo-libo lang kulang na lamang ay siya ang kilalanin nilang hari at mula noon naging mainit na ang mata niya kay David minsan nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan ang balak niya ang pagpatay kay David mahal ni Jonathan si David kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama ang sabi niya Binabala kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David? Gayong wala namang ginagawang masama sa inyo. Hindi ba pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Gulayat. At niloob naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at sa inyo pa ang ibang nagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin gayong wala siyang kasalanan? Dahil dito, nagbago ng isip si Saul. Sinabi niya, Narinig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David, Isinama pa siya ni Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway. Nilulusob nila ako, walang likat, maghapunan. O kay rami nila ngayon sa akin ay lumalaban. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Ang taglangoy kong suliraning, nababatid mo ng lahat. Pati mga pagluha ako'y may tala ang kanang ingat. Kung sumapit ang sandaling ako sa iyo ay humibi. Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupi. Pagkat aking nalalamang, Diyos ang nasa aking pani. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, Pangako niya iingatan. Pupurihin ko ang poon sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasa't may tiwala ako sa Diyos. Kung tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadaling ko sa iyo, O Diyos. Ang ahay ng pasasalamat ay sa iyo iahanto. Yeah, Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan. Ako ngayon ay lalakad sa harapan mo, O Diyos, na taglay ko ang liwanag na ikaw ang nagdulot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Tumayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Si Cristo ay nagtagumpa.

Sumainyo ang Panginoon at sumayorin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa tangkaniyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming taong buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Hudea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa Ibayo ng Hordan at sa palibot ng Tiro at Sidon nang mabalitaan nila ang lahat na ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kaniyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Marami na siyang pinagaling, kaya't pinagdumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang sila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harap niya at sumisigaw, Ikaw ang anak ng Diyos at mahigpit silang pinagbawalan ni Jesus, ayaw niyang ipagsabi kung sino siya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Para tayo ay personal na makapasok sa tema ng ating ebanghelyo, atin munang tingnan ang nasa likod nito. Bakit napakaraming tao buhat sa iba't ibang lugar ang dumagsa upang makita sa si Yesus? Pitong lugar yung nabanggit. Galilea, Judea, Jerusalem, Edumea, Jordan, Tiro at Sidon. Pitong bayan na sumasakop sa palibot ng bayang Israel na bakit kailangan nilang puntahan at dumugin si Jesus. Dahil sa kasaysayan nila, napakatagal silang naghintay sa darating na propeta at magiging hari ng Israel. Kaya nang mabalitaan nilang ang mga ginagawang himala ng taong ito, nagpapagaling ng may sakit, nagpapalayas ng demonyo, at nagtuturo ng mabuting balita ay ang propetang kanilang hinihintay. Ito ay kanilang sinugod at nais din silang mapagaling nito. At si Jesus sa kaniyang pagtugon sa pangangailangan ng tao ay kailangang lumayo dahil siya ay dudumugin. Kaya ang senaryo ang mga tao ay nasa aplaya at si Jesus ay nakasakay sa bangka. Mayroong pagitan, pagitan ng tubig at lupa upang siya ay hindi dumugin dahil lahat sila ay mayroong pangangailangan. Doon tayo mag-umpisa sa ating refleksyon sa Ebanghelyo ngayon makikita mo ang kalalagayan ng tao, ang pagkauhaw ng tao sa kanilang naririnig at sa kanilang nakikita. Naroon yung kanilang masidhing pangangailangan na mahawakan ko man lamang, makita kuman lamang, masulyapan ko lang lamang, ako ay gagaling. Yun bang lahat ng tao ang pakiramdam nila sa kanilang sarili ay mayroong sakit? Siguro yung iba kahit walang sakit, nagkakaroon ng sakit para lamang makalapit doon sa taong naririnig nila na gumagawa ng himala. Lalong lalo na yung nagpapalayas ng masamang espiritu. Ano ang tugon ni Kristo? Ano ang tugon ng Diyos sa pagkauhaw ng tao? Nakita natin doon ang pagkalinga ng Diyos. Ang gusto lang naman ng tao ay ang magkaroon ng magandang pakiramdam. Ang gusto lang naman ng tao ay maramdaman ng consolation na kasama niya yung Diyos Nakasama nila ang propetang ito, kaya gayon na lamang ang kanilang saya at galak ng makita sa si Yesus. Alam niyo po yung purpose? Bakit kailangan niyang sumakay sa bangka at lumayo ng konti upang makita siya ng lahat? upang ang lahat ng taong naghahanap sa Kanya ay makafokus sa Kanya. Parang yung katatayuan ng ating poong Jesus na sa reno ngayon, malayo sa atin, malayo pero malapit, para makita niya ang katatayuan nating lahat, hindi lang siya masolo ng dalawa o tatlo o limang taong nasa palibot niya. Ito ang tugon ng Diyos, ang lumayo ng konti upang makita niya ang lahat sa perspektibo ng pangangailangan ng tao. Bakit? Dahil walang pwedeng sino man sa ating lahat ang magsabing akin lang si Jesus. Ako lang ang pagagaligin niya. Hindi. Refocusing. We refocus. Tinuturoan tayo ng Diyos na i-refocus ang ating buhay. Huwag tayong titingin lamang kung ano yung aking nararamdaman. Hindi ako titingin lamang kung ano yung aking sakit. Kung hindi lalayo ako ng konti, para ma-refocus ko ang aking sarili at makita ko ang aking tunay na pangangailangan. Ito ang katotohanan na sa ating buhay tayo'y nalulunod. Ito ang katotohanan na sa karanasan ng ating buhay gusto nating sumuko sa sunod-sunod na problema. Ang gulo-gulo ng aking relasyon, ang gulo-gulo ng aking pamilya, ang gulo-gulo ng trabaho ko, ang gulo-gulo kahit saan ako pumunta, kahit sa simbahan, ang gulo-gulo. Di ba? Anong tinuturo sa atin? Lumayo ng konti tingnan ang sitwasyon at i-refocus ang sarili. Bakit magulo? Bakit magulo ang pamilya? Layo mo ako ng konti. Tingnan ko nga. Bakit magulo ang pamilya? Bakit magulo sa trabaho? Bakit magulo ang aking personal relationship? Tingnan ko muna. I-refocus ko. Pag na-i-refocus mo na, tsaka kababalik kasi daladala -dala mo na ang Diyos. Katulad ng mga taong ito, nung nirefocus ni Jesus, nakita nila na minsan pala, emosyon lang ang ating ginagamit. Emosyon lang para makita natin ang Diyos. Minsan hindi pala natin nagagamit yung isip na mas marami sa atin na nabigyan ng talino ng Diyos para gamiting mag-isip at gamiting magdesisyon. Ito yung mahalaga na sa ating lahat, pinifil apan ni Jesus ang gap na nawawala. Jesus, tayo at yung nawawala ay pinipil ng Diyos para dumugtong ang ating koneksyon. Hindi ka susuko magre-refocus ka lang. Napakasimple sabihin at gawin, pero mahirap ito sa ating lahat. Pero binibigyan tayo ng Diyos ng pagkakataon, baka in between Jesus and us, may demonyong humaharang. Kaya nga yung mga demonyo, pag nakita si Jesus, Nagpapatira pa, bakit hindi nyo ba napansin ang demonyo kilala si Jesus bilang anak ng Diyos? Eh tayo pa kaya? Tayo pa ba ang hindi makakakilala kay Kristo bilang anak ng Diyos? Kaya nga pinifilapan ni Jesus ang nawawalang gap para tayo, ay makare-focus sa Kaniya at sa ating buhay. Ano po ang nakakapagpaligalig sa inyo? Ano ang sumisira ng iyong atensyon? Ano ang nagbibigay sa iyo ng liwanag para ituloy mo ang iyong plano? O nagbibigay ng balakid para ito ay hindi matuloy? refocus. Marami minsan sinisisi ang Diyos kasi hindi nakapag-abroad dahil bagsak saan? Sa health. Eh paano hindi ba bagsak sa health? Hindi ka nakarefocus. Alam mo mag abroad ka, sige ka ng inom, sige ka ng sigarilyo, Sige ka ng bisyo. Tapos pag bumagsak ka, mo ang Diyos. Hindi. I-refocus mo. Alam mong may plano ka, ayusin mo kung ano yung kailangan para matupad at mawala yung balakid na yon. Ikaw yung gagawa. Ikaw yung magtatanggal ng balakid. Kaya nga nire-refocus ng Diyos ang sarili natin. Bakit hindi ka matanggap sa trabaho? Kasi kulang daw po ako ng skills. Eh di punan mo yung kulang na yun para meron kang maipagbalaki sa sarili mo. Ang tendency kasi natin ay magyabang kahit wala pang napapatunayan. Iyon yung masakit. Pero hindi naman yun ang purpose natin eh. Ang purpose ng Diyos para sa atin ay i-refocus ang sarili mo at makita mo kung saan kakulang upang iyon ang lagyan natin ng yung gap na yon ng ating punuin upang kumonekta tayo sa Diyos at sa pangarap na gusto nating marating. Yung mga taong humahabol kay Jesus nung panahon na yon ay nasa good feelings. Paano pag wala na si Jesus? Paano pag hindi na nila kilala si Jesus? Ano na ang emosyon nila? Kulang. Sapagkat ang tunay na kristyanong sumusunod kay Jesus ay hindi nawawala sa focus kahit na ang buhay ay mahirap o masayaman. Sapagkat ang tunay na kristyano ay sasamba, magmamahal, yayakap, anumang estado ng buhay at ano manang idulot ng karanasan. Kaya hahanapin natin si Jesus, magre-refocus tayo sa Diyos upang tunay nating makita na ang Diyos pala at ako ay magkaugnay sa hamon ng aking buhay. Nawa ang Ebanghelyo ngayon ang siyang magdala sa atin upang maunawaan at makita na ang Diyos kailanman hindi lalayo at hindi tayo iiwan. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ipinadala ng ama ang kaniyang anak upang pagalingin tayo. Manalig tayo na hilumin niya ang ating buong pagkatao. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang simbahan, sa pamamagitan ng kanyang mga namumuno, naway may tapang na harapin at pasanin ang bigat at hamon ng pagbabago. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Sa mga taong nangangailangan ng tulong, naway huwag nating isara ang ating puso. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang mga nagaalaga ng mga may sakit, naway huwag silang mapagod at higit pa nilang silang bigyan ng personal na atensyon at paggalang. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang mga taong mayroong sakit na walang lunas at walang angkop na gamot, naway palakisin sila ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagilingin at gawin mo kaming buo. Diyos ng mga buhay, tulungan mo kaming maipagpatuloy ang gawain ni Jesus na magbasbas at magpagaling upang tunay naming maipahayag sa lahat ang mabuting balita. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo muna lahat. at kakayahan ito para lamang sayo kalwa hatid tumayo na po ang lahat Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapuri at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkalob mong marapat na ganapin ang banal na paghahain sapagkat tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag. Sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami ang nakikinabang, ay kamiring ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang-loob na maging handog, hinawa kaniyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis. Muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa pagpapatawad ng mga kasalanan Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunye natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. -day. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus, ng Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagkapatawad namin sinangkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan ng kapurihan man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasalat pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na way laging sumayin lahat. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng na sanlibutan, Mawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan libutan, ka sa Diyos, na ng salibutan, ipagkulog mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po alam. Narito si Jesus ang Diyos na patuloy na nagpapagaling. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo, maraming salamat po. kahihigit Meron ka bang nababatid? Bugtong na anak, hindi niya ipinagkait Nanaog sa mundot, nagdusa sa dumanas ng libong sakit oh. oh, oh, oh purihin ka sa dakilang pagmamahal mo oh, kahit bayaran ka hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng iyong anak para sa akin. dakilang diyos kay buti mo sa isang katulad kong Masuwayin sa nais mo Di man gansin na pagmamahal mo Tinanggap pa rin ako pinatawad sa mga kasalanan ko oh. oh, oh, oh. Purin ka sa dakilang pagmamahal mo O oh, kahit bayaran ka, hindi sapat ito Upang ibalik ang dugong itinigis nang Diyos, anak, para sa yun. Pagkatapos ng mesa, huwi si Kampong lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong malugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazaren. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, Padaluyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkain iyong bigay para kami pagbuklorin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at nagpapagaling na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno, sinasamba Kanamin namin, pinipindukan namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal kanamin. nuestro padre Jesús nazareno nilulwalhati gan nuestro padre Jesús nazareno dinarangal ganar nuestro padre Jesús nazareno ni no hat